Konstruksyon naman ng school building at iba pang pang-infrastruktura sa Pantal Dagupan City tinututukan. Sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Tinututukan ng sektor ng edukasyon sa Dagupan City matapos ang pag-aproba sa inilaang pondo at paghahain pa ng resolusyon para sa karagdagang infrastruktura. Isa sa mga kasalukuyang isinasagawa ay ang ipinapatayong 3 palapag na school building at site development sa Pantal Elementary School. Sa inihayag ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez sa kanyang Facebook Live, isinaad nito na bukod sa gusali kabilang din ang paglalagay ng drainage system at pagsesemento sa daan. May isa pang 3-story kaya expected na ni Konsehala Dani na supportan niya yung resolution natin. Tapos sabi niyo, kailangan niyo ng site depth. Kailangan ayusin ito, lalagyan namin ng drainage, sementohin namin, lagyan ng green. And then, ano pa yung request yung isa? Yung covered court, Mayor. Hiling din ng barangay ang konstruksyon ng isa pang 3 palapag na gusali sa paaralan, maging ang rehabilitasyon ng covered court. Nagbigay katiyakan naman ng sangguniang panglungsod na patuloy ang kanilang suporta sa paghahain ng kaukulang resolusyon upang mas maiangat ang sektor ng edukasyon sa lungsod. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.